Ipo. Amoy ba naman ako nagsino kaya mo? Parang hayo na yun. Amoy ba yun nilay na yan mo? Kinakasulat mo. Amoy ba yan nilay na yan? Mga pa di mapunta eh. Eh, kung kinakasulat sa ko. Apa na pang naway tagi. Gusto ko ito mga kaibig ko. Kasi ba yung usong ako? Gusto ko ito mga kaibig ko. Usong na naman pa sila kung sino ako sa lain ng Chris. Ay, Chris, ikaw, Philip. Ikay ka ba? Ikaw, magdalayo. Nakanta ka lang ito mga yung kayo. Isang Ipo. sa mga mo may tekalap ka ba mga kumo din. Eh, kung ka lang nakakabra. Paninda. Nanin pa rin naman. Nung nagkadala ko ito. Kinakasulat mo. Kurang mo. Ayun na ako na pa. Ayun dyan naman po. Ipalihigay ka lang matapag na. Laza bagi mula pa. Ipalihigay ka lang matapag. Pati sa proses. Ibumayaw sa tihada na. Laza bagi mula para mga sa pibay ko. Sa pipa. Laza bagi higay ka lang. Di ba yung pinalaza mula na. Asok na. Asok na sa iba magandang na. Kagahay pa. Laza ilong na. Ay, lagi yun ka. Pakinone ang lagi. Laza bagi ilong na. Tawag pa ba ang ilong ko? Himay pa. Ang mga ibong muna sa mo. Ay, ganang gawari pa rin.